Hi guys, for today's video, andito tayo guys ang lugar kung saan merong ganyan pancake na may cheese. First time ko talaga kumain nito guys. At ngayon guys, may pa-challenge silang cheese. Parang paba ng cheese guys, tingnan mo yun guys. Parang ganyan. Tapos may isang customer dito na magsa-challenge din siya. At nanalo siya guys, tingnan natin ito siya guys. Nanalo yan siya dyan guys. Ang galing-galing yun guys. Mas magaling pa siya yung sa binibidyoan ko kanina sa laptop guys. Parang 100 mahaba yung kissing yan guys. Ahirap ianat guys kasi mas matangkad yung sinusukat sa kanya guys. Joke lang. At tanong ba pag nanalo ka guys parang may free ka or may gift kang makukuha dyan. Ang saya-saya ni Kuya guys kasi parang parang yung nakuha niya yung challenge guys. Ayan niya, itong si Kuya guys sila yung nagkanan dyan guys nag-assist sa mga taong bumibili guys. Parang bago lang natin sila din sa lugar niyan guys at ito naman ako guys, hindi ako nagpapatado. Uminitin na ako guys. Oh, tingnan yun yung cheese guys. Init-init na yan guys kasi masyado melted yung cheese guys. O diba guys, worth it yung 8.75 peso nyo. Grabe yung cheese guys, ang sarap. Mozzarella cheese ang ginamit yan guys kaya siguro ganyan ka sticky guys. Pa-challenge din ako guys. Sarap. Alam niyo guys, kapag mozzarella ang ginagamit ng cheese guys, ang hirap talagang putulin. Lalo na yung muya guys. Kalahati lang nakain ko guys kasi sa kalahati lang na 10 yen king pancake na may cheese guys. Sum ka na. Worth it naman yung price yan guys kasi mahal siya. Pero masarap naman. Yan guys, may lumalapit sa gap. Abang kumakain na po sa dilit, ay lumapit na bata dyan ang hingi ng pera. Gusto niya hingin yung kinakain kung guys, mas pinili ko nilang. Bigyan siya ng 5 peso guys. Kasi 5 peso man ang hingi. And guys, sa lahat ng umupo dyan ako lang ang hinihingi ng bata guys. Doon din sa kabilang mo sa lahat na napatayo ako lang hinihingi ng bata. Saan pa kaya merong ganyan na benta guys dito sa lugar na to guys? Kasi first time ko talagang kumain yan guys at first time ko lang din nakita dito sa Pilipinas guys. Guys, kahit nung sa Iligan at sa Manga City wala to yan guys. Nabiglang ako kanina. Hala ko sa YouTube ko lang yung makikita yun pala meron din pala sila dito sa Pilipinas guys. Ang pagkakaanam ko kanina guys hanggang January 29 na mata sila. Naririnig ko kasi sila kanina nag-uusap guys kaya nakimarites naman din ako. Pasensya na kayo dyan, guys, mahirap talaga ubusin guys kasi yung ngipin ko dyan, peke, tulad ng mga kaibigan kong peke guys. Kaya ba guys may mga kaibigan kayong peke na tulad ko guys. Hi guys, yung mga pekeng kaibigan hindi mo talaga may iwasan guys. Di na yung cheese guys. Alamin na yung pancake guys pero kumakapit pa rin yung cheese guys, diba? Di tulad ng mga jowa nyo guys, hindi na kumakapit kung dito na. Joke lang guys. Ayan, tinago ko na ang kalahati. Hindi ko na kasi maubos-busog na ako sa kalahati guys. Salamat sa panonood guys. See you for my next vlog. Tayo din pa kumain ito guys. Pag nakita nyo guys, try nyo na guys. Worth it yung 85 peso nyo guys. Ay 75 peso nyo guys. Actually guys, marami palatang flavor guys. Pero ito lang napili kong flavor guys. Yung maraming chocolates guys. Marami siyang flavor. May strawberry. Basta alam ko marami siyang flavor guys. Pero you know naman, favorites ko talaga yung chocolate. Bye-bye guys. Salamat sa panonood ng vlog ko. Bye!